Kabads, for this video is how to make a salad. So, una natin gagawin ay maglagay tayo ng tubig dyan sa mangkok para panghugas sa lettuce at saka sa kamatis. Yan. Hugasan natin maigi para malinis siya. Then, i-prepare ang ingredients. Then, hiwain yung sibuyas. Yan. Dandahan lang guys para hindi masugatan. At isunod ang pipino. Yan. Kaya lang siya kanipis sa paghiwa guys. Yan. Hindi siya masyadong malaki yan. Then next ay kamatis. Yan. Hiwain natin siya sa 4 guys. Yan. Yan. Pagkatapos mo na siyang hiwain sa 4 ay tatanggalan natin siya ng buto. Yan. Pagkatapos na matanggalan ng buto ay ihiwain siya ng ganito ka liit at ganyan gawing kanipis. Yan. Then pagkatapos ay guguntingin natin yung lettuce. Yan. Gunting lang. Yan. Yan lang siya paggunting guys. Then ang next ay itlog. Dandahan lang talaga tayo sa paghiwa sa itlog guys kasi masira yung ano niya eh. Dapat ganyan lang talaga yung pag-slice. Ganyan lang paghiwa sa itlog guys. Dandahan lang. Yan. So, pagkatapos mo mahiwa yung itlog ay ilagay sa ibabaw ng lettuce ang pipino. Yan. Yan. Gusto nyo, paikot na yung paglagay nyo. Kaya, basta, depende na sa inyo guys. Then pagkatapos ay isunod yung kabatis. Yan. Yan. Parang ilagay mo lang sa ibabaw guys. Parang ilaglag mo lang yan. Yan. Then, pagkatapos, next, ilagay ay sibuyas. Then, next, then ang sunod ay ang itlog na ninakaw nyo sa kapitbahay nyo. Joke lang. Yan. Kung gusto yung, anong gusto yung design, yan, kayo na bahala. Yan. Then, pagkatapos yung mag-design sa itlog ay magbuo na kayo ng sauce. Yan. Unang ilagay nyo ay mayonnaise. Yan. Ubusin nyo na. Yan. Pagkatapos ng mayonnaise ay ilagay ay paminta na durog. Yan. Huwag yung buo guys ha, kasi hindi mo makain yun. Tapos pagkatapos ilagay ay sunod ay ketchup. Kahit anong klaseng ketchup pwede yan guys. So ayan, pagkatapos halu-haluin lang siya, ganyan. Hanggang sa mag-iba na yung kulay niya guys. So ayan, tiyaga lang guys. Then pagkatapos mong haluin guys, ay ilagay mo siya sa plastic. Then pagkatapos ipatong mo siya sa ibabaw. Yan, ganyan lang guys. Yan. Ganyan. Ganyan. So ganyan lang yung paggawa ng salad guys. So thanks for watching guys. Don't forget to subscribe and like and share.